to my channel guys. So ayan po, meron po tayo ngayong susubukan ko po yung nabili ko pong mic. So ayan siya, napakita ko na po siya sa inyo nung last na nag-unboxing po ako. So ayan po, tignan po natin kasi yung una ko pong ginawa na nung in-unboxing ko siya is hindi ko po na-connect yung connector po dun sa dito po sa ginagamit natin na camera. So, ito po, ngayon, naka-connect ko na siya, tapos naka-connect din po siya sa laptop, tapos sa speaker, naka-connect din po siya. Bali, ito po, sinet up ko po siya nung nakaraan araw, tapos ngayon po, so itatry natin kung ano po yung kalalabasan ng vlog ko ngayon. So, magkakaroon po tayo ngayon ng kailangan ko pa rin po kasi siyang pag-aralan. Hindi ko po masyadong magamay yung mga tunog. So, i-adjust natin siya. So, ngayon po, dahil meron na naman po akong pan, itatry ko po na hindi po marinig yung pan natin. So, pinindot ko po yung MC. Sana po, by this time, is hindi na po naririnig yung pan natin para maganda po yung pagkakasalita natin. So, ayan, puro mic lang tayo ngayon. Wala akong ibang sound effect, kundi mic lang. Wala talagang iba. Pati yung mga surrounding, hindi po siya maririnig. Tignan natin kung talagang hindi siya naririnig. Kasi nung unang video ko is nagkamali ako dahil hindi ko na-connect yung connector niya for camera para ang lalabas na sounds is yung ano lang po ng B8. Yun lang po. Kaya hindi ko siya na-connect. So, hindi ko na siya ulitin kasi nandun na yon. So, sorry kung nagkamali po ako dahil hindi po ako professional para po makuha ko po agad siya. Tulad na nga lang po sa pag-operate po netong camera. So, hirap na hirap po ako. So, nanood pa po ako sa mga kapwa ko YouTuber para malaman ko po yung tamang pagkabit po niya. So, super naman, okay naman siya. So, ngayon, dahil nakakonect na po yung connector nakakonect na po sa camera ko, si B8. So, malalaman natin after nitong pagbibideo natin, malalaman ko siya mamaya kung okay siya. So, ito, tinanggal ko po yung any surrounding na sound po niya. So, titignan natin kung okay po siya. So, ito, itatry ko rin ulit sa inyo. Ulitin natin yung pagbago po ng boses. Kasi yung napansin ko po dun sa unang binidyo ko is, yung unang binlog ko is nakipansin ko na lumalabas yung salita ko, kahit naka-animation siya, lumalabas pa rin, narinig dun sa cellphone na record ko, na lumalabas pa rin yung animation, yung totoong boses ko. So, naghahalo yung animation sa yung totoong boses ko. So, ngayon, titignan natin kung animation na sounds na lang talaga, kung wala na talaga, kung mag-iiba talaga yung boses niya. So, i-try na natin guys ha. Dito ako sa yung pitch band, yung panlalaking boss. Tignan natin kung yun na po yung lalabas kasi total nakagamit ako ng mic. Nakakonect na siya dyan. Lahat ko okay na. So, titignan natin kung gagana yung panlalaki lang na boses. So, yan guys. Panlalaking boses tayo. Titignan natin kung panlalaking boses talaga. Yan guys. Panlalaking boses ba talaga? Wala ba talagang naririnig? Wala ba po ba talaga tayong nadidinig na ibang salita, kundi panlalaking boses lang po ba talaga? So, yan po. Tignan natin ha. Tapos, ito naman po yung para po sa animation po natin. Yan po. Hello? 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 So, yan. So, yan ngayon, animation na boses na tayo. So, ayan po. Tignan natin kung hindi siya nahahaluan ng ibang salita na normal na salita sa animation na salita. So, sana this time, okay na yung video ko. So, kung hindi pa rin, so magta-try ulit ako mag-practice. Pa-practicing ko siya ng pa-practicing hanggang sa maging perfect natin. So, yan guys, animation siya. So, etong isa, yung dudes na inano, hindi ko masyadong alam kung ano to eh. Try natin. Hello? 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 Animation pa rin siya. Wait lang. Hello? Yan, panlalaki. Panlalaki na siya. Sana tama na to. Tama na tong ginagawa ko. So, animation. Animation. Hello? Ayan, animation na siya. So, stop natin siya lahat. Hello? Naka-animation pa rin tayo.
Actually, nahihirapan talaga akong i-operate siya. Hello? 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 Ayan, bumalik na tayo sa dati. Mic na lang to. Mic na lang yung ginagamit ko. So, titignan natin kung eto rin, tatry ko rin siya. Yung mga sound effect. Tignan natin. Binaril. I like it, I love it, I want some more of it. Ang cute. Yan. Dile, dile, yo alergia. Mile, ay. So, ayan guys. So, ayan na yung, ano natin, yung mga ginamit, mga nakapaloob po doon na sounds sa ating B8. So, ayan. So, extension lang po ito nung review ko sa B8 kasi actually hilong-hilo talaga ako kung paano talaga siya operate. Until now, nalilito pa rin ako. So, konting practice pa guys, mapaperfect din natin yan. Hindi naman tayo professional para matutunan natin yan in a one day. So, yun guys. So, nag-additional lang ako ng another video for continuous neto nung nakaraang nag-video ako. So, yun po, sana tama na siya ngayon at hindi na rin po naririnig yung mga ingay sa paligid. So, yan, magagamit natin siya. Kung sakaling may time tayo na mag-video tayo, magagamit na rin natin siya. Pakanta-kanta, piling singer, yun, diba? Pagka-kenkoy-kenkoy, pwede na din po. So, yun po guys. So, maraming salamat po talaga dun sa nabilhan ko po netong ano na to, na naka-promo. Ang ganda-ganda talaga niya, perfect na talaga. Yung hinaantay ko na lang na matapos talaga yung ating vlogging room. Malapit na po siya matapos. Malapit na. Magkakaroon na tayo ng maayos-ayos na pwesto. At least kahit papano, nagkakaroon na rin ako ng mga gamit. Nagiging okay na rin. So, ngayon kasi, yung ginagamit ko na place na pagbablog is dito po sa kwarto ko. So, siguro, by next ano naman natin, mga susunod na ano, pag natapos na po yung room ko sa pagbablog, magiging mas okay na po tayo dito sa ating pagbablog, malinaw na, okay na yung temper ng kulay, or so, unti-unti lang po tayo mag-ano, dahil siyempre small YouTuber pa rin tayo at nag-aantay pa rin po tayo na kumita tayo kay YouTuber. Unti-unti pa rin kay YouTube, unti-unti pa rin po tayo nag-iipon ng mga gamit natin at siyempre hindi rin po ako professional para po maging perfect po ang aking pagbablog. So, yun guys, at least nagiging okay na siya. So, yun lang po. So, yun lang po yung i-share ko sa inyo ngayon. Pag-practice natin ang ating mic condenser. Mic condenser po yung tawag dito. Saka yung pag-buy ko po nung B8. So, ito po yung B8 na box. Ito po yung B8 na box. Yan po siya. So, at least guys, naging okay na yung surrounding natin. Okay na lahat. So, unti-unti lang yan. Ano lang tayo, more practice lang dahil. More practice. So, yun lang guys. Thank you for watching guys. Don't forget nga pala to subscribe my channel. And comment down section po kung ano po yung gusto nyo pong i-review ko po ng mga product na gusto nyo pong ipabili sa akin kung hindi nyo po pa po kayang mabili at aabangan po natin sa Shopee na mag-sale po siya at bibilin po natin siya sa kaya ng ating bulsa. So, yun guys. Maraming salamat po and don't forget to subscribe my channel again guys. MMD Banding po. Minsan makakasama po natin si Mother at minsan hindi po. Minsan ako lang. So, pasensyahan nyo na po na kung minsan hindi po ako updated sa pag-upload po ng mga videos kasi busy po ako sa trabaho. So, kailangan din nating magtrabaho. Hindi na po tayo pwedeng umasa sa pag-YouTube po natin. Kailangan din po natin magtrabaho para din po
sa lahat para meron tayong panggastos. So, ayan guys. Thank you for watching guys. And kung meron po kayong gustong i-comment, comment down section lang po. And subscribe my channel always guys. And click nyo na rin po ang like button. And lagi nyo pong ano po yung ating bell para po lagi po tayo updated sa aking video na kahit po nag-aaral-aral pa rin po tayo. Gamay ko na pero marami pa po akong dapat mag-aralan. Marami po ako. Magla-live nga po pala ako sa susunod na araw. Siguro mga susunod na day ko. Magla-live ako for kumbaga parang question and answer natin. So, nag-aantay pa rin po ako ng mga comment nyo until now kung ano po yung mga gusto nyo na i-vlog ko. Sana po mapansin nyo po. And tatry ko po na mag-live. Total, meron na rin tayong mic. Itatry ko na mag-vlog ng question and answer about po sa gluta. So, ayan po. Maraming salamat po. And don't forget to subscribe my channel again and again and again and again. Don't forget to subscribe my channel and click the like button and click nyo na rin po ang bell para updated tayo sa laging pag-upload ko po ng mga new videos ko po. So, thank you guys. Thank you for watching. Bye!